Ikaw ba ay nagmamaneho ng motor? Ang daming mga nagmomotor ha. Ikaw ba ay nagpa-participate doon sa tinatawag nilang motorcycle festival na ginaganap sa Caloocan? Talaga? Diyan sa Caloocan, 'di ba? Ang daming mga nagbebenta ng mga kung ano-anong pwedeng gamitin para mapaganda o mapaayos ang motorsiklo mo. At marami din diyang mamamataang mga nagsasakay o nag-aangkas ng kanilang betka. Charot lang, Wedarot. Kahit sang lugar naman. Pero alam mo ba, kabisyo, na sa darating na September 28 hanggang September 29, magdiriwang ng Motorcycle Festival ang lungsod ng Caloocan. At kaugnay po nito ay meron pong road closures. Kaya ngayon pa lang po ay sinasabihan na kita na meron pong isasaradong kalsada simula alas 8 ng gabi ng Sabado. So meron pong 4th Street, 10th Avenue patungong Rizal Avenue na matatanggalan po ng daan. Ang mga motorcycle drivers natin. Gayon din po ang 10th Avenue D. Aquino Street patungong Rizal Avenue. At ang nasabing kalsada po ay muling magbubukas ng 10 p.m. sa linggo. So ito po ay kaugnay sa Arangkada 2024. At kaya ko ito sinasabi, kabisyo, ay para alam mo na hindi ka dyan dapat dumaan kapag angkas mo ang betka mo. Baka mamaya makita ka dyan. Mahirap na. Isang paalala lamang po ito ni DJ Rakitera na maging aware tayo sa mga ganitong klaseng anunsyo. At bukod pa ron, maging disiplinado tayo pagdating sa pagbabiyahe sa kakalsadahan. Isa pong responsibilidad ang pagmamaneho. Kaya naman, wag po tayong tarantado. Magmaneho, pero wag maging tarantado. Maging disiplinado. Alas 9 ng gabi hanggang hating gabi mo ako makakasama, kabisyo. Kapiling ang Basa Princess ng Love Radio, DJ Rakitera, ang tagapagprotekta at tagapagsiwalat ng inyong pinakatatagong sikreto. At eto na nga po, ibibigay ko na ang patikim ng DJ Rocky's Secret Files. Naging kabit ako ng ex-boyfriend ko. Yung ikaw naman yung naging legal na jowa, tapos bigla kang naging kabit dahil hindi na kayo. Di sana hindi ka na nakipaghiwalay kung magiging kabit ka lang din ng ex mo. Bakit nga ba may mga taong nalalagay sa ganung klaseng sitwasyon? At bakit may mga pumapayag na maging kabit? Masarap po bang maging kabit? Nakakaganda po ba lalo? Kasi DJ Rocky, mahal ko Well, abangan po natin yan sa aking pagbabalik. Kapiling nyo po si DJ Rocky at kayo'y nakatutok dito sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Up next is DJ Rocky's Secret Files. Sinira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala.
Rocky's Secret Files. Secret Files. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!